Hi guys! Welcome back to my YouTube channel again. So for today's vlog, isi-share ko sa inyo yung aking everyday makeup. So hindi talaga ako guys nagme-makeup, lalong hindi ako nagkikilay. That's why today, kung ano man yung kalalabasan ng everyday makeup look ko, kayo nang bahalang mag-judge. Actually talaga, ang nilalagay ko lang sa aking mukha everyday is lip tint and the sunscreen for my face and neck. Yun lang guys. So, today, magta-try ako ng iba pang pwedeng ilagay sa aking mukha, especially the kilay. Okay, the pang kilay. Nakapag skincare routine na ako kanina, naglagay na ako ng toner, naglagay na ako ng sunscreen, and all. So ngayon, magta-try na akong maglagay ng makeup. Okay. Gagamitin ko guys is my concealer. Okay. Napakaliit lang nitong concealer nito guys. Ayan. Yan lang siya. Yan. Okay. So, dun kasi sa mga napapanood ko guys, dun sa mga nakikita ko, yung concealer is ginagawa din nilang alternative para sa foundation. Right? Okay. So, dahil nag-start pa lang naman tayo, so let's try to use concealer din. Okay, so dagdagan pa natin. Yan. Yan. Yan, para lang akong naglalagay din guys ng aking sunscreen gel cream from Brilliant. So, dagdagan pa natin sa banda dito guys. Yan, kasi dun ako may pimple marks. Yan. Yan. Okay. Damay natin si neck. So, the next thing that we will apply, guys, is the BTLA Treats Off LA. This one, guys. LA Curl. Yan. Okay. So, ito yun, guys. Yan. So, ito talaga yung matagal ko nang gamit, guys. Napakaganda nito. Napakasimple lang ng dating kahit na madami ka nang ilagay. Parang ang natural pa rin ang dating nung blush effect niya. Okay. Mag-glow ka talaga dito, guys. Plus the Brilliant Sunscreen Gel Cream. Okay, so, bubuksan ko pa lang siya. Kakabili ko lang, guys, kasi naubos ko na agad yung nabili ko nung nakaraan. Ayan. Okay. Put some. Okay. So, ayan. Lalagyan ko yan. Lalagyan ko din yan, guys. Lalagyan ko din yan. Okay. So, kung mapapansin nyo guys, color white siya, 'di ba? Pero, kapag kinalat na natin siya guys, so, ayan guys, ito yung effect nung nilagay ko kanina, yung lip tattoo from LA Girl. Yan. O, diba? Ang ganda ng effect niya, guys. Super glowing lang yung dating. Ang natural. Okay, hindi siya yung gaya ng ibang tint na talagang
parang ang obvious. Parang ito yung natural glow lang. Binili ko kahapon from Maybelline. Okay, so, ayan. Okay, so, it's an eyebrow pencil with brush. Okay. So guys, nung bumili ako dun sa LA Girl ng para sa cheeks ko, nagpa-shave na din ako ng aking kilay. Yan. Kasi nga, magta-try akong magkilay today. Okay, so, let's start. So, dito muna ako harap guys habang nagkikilay ako kasi hindi naman ako pro talaga. So, magta-try pa lang ako. Okay? So, mamaya mapakita ko sa inyo yung result. Yan. So, first step guys. Yan. Nakita ko kasi, hindi nila mismo nilalagay dun sa, ano natin, dun sa hair ng kilay. Dun lang sa edge. Okay, so ganun lang yung ginawa ko guys. Sa edge ng kilay, sa taas, tsaka dun sa baba. So, ayan. Meron na siya guys. Kumpara dun sa isa, putol pa rin. So, next is, ibabrush ko siya. Yan. Yan, diba? So, binrush ko na yung kilay ko, guys. Look. Medyo umayos na siya. Kaya lang, guys, sorry kung hindi ko matatanggal yung sungay. Kasi talagang may puyo ako dyan, guys. Hindi ko siya pinapatanggal. Kahit na may occasion. Kahit na may nag-aayos sa akin ng kilay kapag may okasyon, debut, ganyan, kailangan kong mag-MC. Ayun, hindi ko siya pinagagalaw. So, nag-iiba yung itsura ko kapag wala nang puyo yung kilay ko. Dahil di nga ako sanay. Okay. So guys, the next thing na ilalagay ko is this. Okay. Length and Curl Mascara. Okay, so let's try. So, saan ko naman to nakuha o napulot na idea? Guys, kasi yung kapatid ko is gay. Okay, so, mas maayos pa talaga siya sa akin. Mas mabusisi sa muka. Okay, mas magaling pa siyang mag-ayos, mag-makeup sa akin, guys. Okay, so nakita ko sa kanya to. Sabi ko, bakit nilalagyan mo ng mascara yung kilay mo? Sabi niya sa akin, ate, manood ka. Pak, ganun. Try natin siyang i-apply. Okay. Yan. Okay. Ayan, nakakita nyo ba guys? Ayan guys, nakakita nyo ba yung pagkakaiba nung nandito sa kabila kong kilay and dito sa minamaster kong kilay. Yan. So, ganun din yung gawin natin sa kabila. Okay, same process lang guys.
edge ng kilay. Ko. Okay, hindi pa yan tapos guys. Look. Okay. Yan, may mga excess pa. Okay, so ayusin ko. Ito na siya. So, hindi ko na siya gagalawin guys kasi kanina, ang hirap niyang pantayin. Okay, so, hindi na ako magmamagaling guys. Okay na yan. Hindi nga ako sure kung pantay ba siya sa paningin nyo, pero sa paningin ko, pantay siya. So, ayun. Bagay ba kung may kilay ako guys or better na wala? So, again, ang ginamit ko sa aking kilay is Nichido Length and Curl Mascara and Maybelline Browdrama. Okay, it is dark brown by the way guys. Yung color niya is number 3. So, next naman natin yung ating lips. Okay, so I will use One Earth Organics Sunkiss Angel Lip and Cheek Tint. Fiery red yung kanyang color. Okay, so this one guys. Okay. So, luma na to guys. Pero hindi ko siya madalas nagagamit. So, hindi na ako bumili pa ng bago for this vlog. Okay. So, let's try. Ang ginagawa ko guys is ina-apply ko muna siya dito. Yan. Tapos, minimal amount lang. Ample amount lang, sorry. Ample amount lang guys. Ayan, nahulog! Yan. Okay, ample amount lang like this. Dito ako ngayon kukuha para sa aking lips. So, gamit tayo ng cotton buds, guys, kapag may excess. So, guys, maganda talaga tong One Earth Organics Lip Tint kasi malamig siya sa labi and hindi siya nakaka-dry ng lips. Okay, so, diba? Ang ganda, guys. So, ito yung first look natin using the One Earth Organics Lip Tint.
try natin mag-double layer ng lip tint using this G21. Okay. Super Powder Lip Tint. Yung binigyan ko ng review last time. Ito na yung pangalawang layer ng lip tint na nilagay natin, guys. With Super Powder G21 Jam Shade Lip Tint. So if you want to use the products that I use for today's vlog, you can check on the description that I will put on my YouTube channel. So bye guys, I hope you enjoy watching my videos for today. Okay, so don't forget to click subscribe. See you again on my next vlog.